Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, patuloy pa ring naglalakbay sila Pekto patungo sa liblib na baryo ng mga Lignan. Nadadaanan na nila noon ang mga tuyot na puno't mga kagubatan na siya namang nagpapalakas ng kanilang kutob na medyo may kalapitan na sila sa lupaing kanilang nais puntahan. Ilang oras pa ang lumipas, bahagyang tumigil na muna sila Pekto sa kanilang paglalakad dahil napapansin na nila noon ang mabilisang pagdilim ng paligid. Para hindi maantala ang kanilang paglalakbay, nagpasya sila noong sindihan ang kanilang mga sulong daladala upang kahit gumabi na ay hindi sila maaantala. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, may mga kakaibang bagay nang napapansin sila Pekto sa buong paligid. Animoy kahit wala silang nakikita sa lugar, may mga nilalang silang nararamdaman na nagmamasid. Padre Dama, mukhang hindi lang ata tayong naririto sa lugar na ito. Nararamdaman niyo rin bang nararamdaman ko? Wika ng albularyo habang sila'y naglalakad. Oo, kaibigan. Nararamdaman namin. Hanggat wala silang ginagawa, mas mainam sigurong hayaan na lang natin sila. Sagot naman ng pare. Pekto, ihanda mo dyan ang mga dala mo para makasiguro tayo. Medyo umiinit na din kasi ang krus na tangan ko. Indikasyong merong mga demonyong nasa malapit. Nang marinig ito ni Pekto, agad naman niyang sinoli sa kanyang bewang ang 2 punyal niyang tangan. Palingon-lingon na din siya noon sa buong paligid para makita ang iilang mga nilalang na nagmamasid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natigilang 3 sa kanilang paglalakad nang makasilay sila ng isang baryo sa napakalawak na patag na lugar. Habang pinagmamasdan nila ang kinaroroonan nito, napapansin nilang walang daan ang makikita sa labas ng baryo na parabang hindi pa yon napapasok ng kalakalan na nanggagaling sa bayan. Napaka-imposibleng hindi yun naabot ng mga manlalako na siya namang labis na ipinagduda nila Pekto. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglapit sa baryo, napapansin na nila noon ang mga bitak ng lupa sa paligid nito. Sa ilalim ng mga bitak na yon, punong-puno ito ng mga maiitim na likido na parabang pinaghalong tinta ng pusit at mga likido ng mga alugbating pinisak-pisak. Dahil sa wala namang amoy ang mga likidong yun, kung kaya't hindi ito gaanong pinaghinalaan nila Pekto. Nang medyo malapit na sila sa baryo, bahagya muna nilang itinigil ang kanilang paglalakad upang mapagmasdan ang buong paligid. Para hindi sila mapansin ng mga taong naninirahan sa loob ng baryo, ninais nilang patayin na lamang ang kanilang mga sulok at magmarahang maglakad sa ilalim ng hindi gaanong kaliwanagan na buwan. Padre Dama, mukhang ito na po ang baryo ng mga Lignan. Kinakailangan po nating makalabas sa kanilang baryo bago sumapit ang umaga para hindi po tayo makulong sa kanilang mga patibong na mahika. May mga paniniwala kasi ang matatanda na kapag ang mga taong hindi nabibilang sa angka ng mga Lignan ay naabutan sa baryo nito, maglalaho sila sa pagliwanag ng araw sa buong kalupaan. Kapag nakakulong na sila sa baryo ng mga Lignan, kinakailangan nila doong maghintay ng 3 taon upang makatakas at makabalik sa kanilang mundong pinanggalingan. Babala ng albularyo habang marahan nilang binabagtas ang daan papaloob dito. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang naalarma sila Padre Dama nang marinig nila ang isang napakalakas na tinig na paulit-ulit sinisigaw ang mga pangalan nila. Hindi nila makita kung saan ang gagaling ang tinig na yon sa kadahilan ng halos umikot ang tinig nito sa buong direksyon. Dahil sa pangyayaring yon, nagpasya na sila Padre Dama na tumayo na muna sa kanilang pinagkukublian upang harapin ang mga nilalang. Habang nananatili silang nakatayo sa kanilang mga kinaroroonan, napapansin na nila noon ang paglabas ng iilang mga kalalakihan na merong matitikas na mga katawan. Paglapit ng mga ito sa kanila, may nasipat naman sila sa likurang bahagi ng mga ito na 5 matatanda
na merong tangan-tangang mga tungkod. Bagaman tahimik lamang itong nanonood, ramdam ni Pekto ang pagiging mapanganib ng mga nilalang. Maligayang pagdating sa aming napakagandang baryo, Padre Dama. Kumusta ang paglalakbay nyo? Masaya ba? Pasensya na pala kayo Hindi namin kayo napasundo ng aming mga kabayo. Kung alam lang naming bibisita kayo sa lalong madaling panahon, pinasundo na namin kayo sa iilan naming mga mandirigma. Bungad na wika ng isang lalaki. Napakainit naman ang pagtanggap ninyo sa amin, Ginoo. Ngayong narito na kami, maaari bang malaman kung anong pakay ninyo sa akin? Sagot naman dito ni Padre Dama. Nang akmang sasagot na ang lalaking yon sa kanyang tanong, bigla naman itong natigilan nang maramdaman ito ang pagtaas ng kamay ng isa sa 5 matatanda. Pagsilay ng lalaki sa kanyang likuran, nasipat naman ito ang matandang marahang naglalakad na siya namang mabilisan nilang pagpatira pa sa lupa. Habang pinagmamasdan ni Pekto ang pangyayaring yon, hindi naman niya maiwasang magulat noon sa kadahilan ng gulong-gulo na ang kanyang isipan dahil sa mga nangyayari. Dama, hayaan mong ako na magpaliwanag sa iyo ng mga bagay-bagay. Pero bago natin umpisahan ang ating mapayapang pag-uusap, maaari bang pumasok muna kayo sa aming baryo? Huwag kayong mag-alala, walang masamang mangyayari sa inyo kung pagbibigyan nyo ang aming mga kagustuhan. Naway isipin yung utos ang aking sinasabi at hindi isang pakiusap lamang. Wika ng matanda paglapit nito sa kanilang harapan. Nang marinig ng pari ang sinabi nito, mahinahon naman yung sumang-ayon sa nais ng matanda. Bagaman papasok sila sa loob ng teritoryo ng kanilang mga kalaban, hindi pa rin yun nababahala gawa ng nakahanda sila sa pangyayaring hindi nila inaasahan. Habang binabagtas nila ang daan papaloob ng baryo, napapansin na ni Pektong panay ang panginginig ng katawan ng albularyo na parabang hindi nito gusto ang pagsang-ayon ni Padre Dama. Nais man sana itong kausapin ni Pekto, subalit hindi niya yun magagawa dahil maraming mga tenga ang nakikinig sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang sentro ng baryo kung saan bumungad sa kanila ang isang liwasan na merong estatwa at kabaong ng kung anong nilalang. Bagaman hindi malinaw para sa kanila ang bagay na yon, nasisiguro noon ni Pekto na meron doong nakalibing. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa 5 matanda nang biglang pinasa ng mga ito ang napakalaking katawan ng puno. Paglapag ng matandang yon sa punong kanyang pinasan, sinabihan sila nitong maupo at ituring ang lugar bilang kanilang tahanan. Matapos ang mga pangyayari, nananatiling tahimik naman sila Pekto sa kabila ng mga hindi pangkaraniwang pangyayaring kanilang nasaksihan. Maya-maya pa, doon na nga nabasag ang katahimikan sa buong paligid nang mag-umpisa ng magwika ang isa sa mga matatanda ukol sa kanilang pakay kay Padre Dama. Ayon dito, kaya lang naman nila inimbitahan si Padre Dama sa kanilang baryo dahil sa kanilang pagnanais na kunin ito bilang pangkalahatang tagapayo. Matagal na kasing walang nagpapayo sa kanilang angkan ukol sa mga gawaing may kinalaman sa espiritual na kaliwanagan. Dagdag pa ng matanda na ang inaalok nila sa pare ay isang napakalaking karangalan sa isang ordinaryong tao. Sumang-ayon ka na, Dama. Sinisigurado ko sa iyo mabibigyan ka namin ng napakahabang buhay na hindi mo lubusang aakalain. Ikaw ang pinakauna-unahang taong aming napili, kaya na may inaasahan naming hindi ka tatanggi. Sa trabahong aming inaalok, may kalayaan ka pa din namang maglingkod sa simbahan tuwing araw ng pamamahinga. Paliwanag ng isang matanda. Matapos itong marinig ni Padre Dama, marahan naman niyang inilapag sa kahoy ang krus na nababalot sa kulay puting tela. Pagbukas niya rito,
bigla namang nagsitayuan ang mga matatanda dahil sa pagsilay nila ng krus na unti-unting bumabaga at hindi naglaon ay lumiyab na. Sa Diyos at sa mga mabubuting tao lamang ako nakikinig. Pasensya na kayo dahil tinatanggihan ko ang inyong mga alok. Wala akong balak mabuhay sa mundong ito ng napakatagal, taliwas sa nais mangyari sa akin ng Panginoon. Kung patuloy niyo pa rin akong pipilitan sa inyong mga kagustuhan, ngayon pa lang, pinapaalalahanan ko na kayo na huwag niyo nang ituloy ang mga naiisip ninyo. Pekto, kunin mo na ang mga gamit natin. Babalik na tayo sa kumbento. Nang marinig naman ni Pekto ang sinabi ng pare, mabilisan din naman siyang tumayo at pinasa ng lahat ng gamit nilang naroon. Tumulong na din noon ang albularyo sa kanyang mga daladala para naman kahit papaano'y madali silang makakalayo sa lugar. Kahit napakadilim na noon ang paligid, ninais pa rin nilang ipagpatuloy ang kanilang paglalakad para naman kahit papaano'y magagawa nilang makarating sa kumbento bago sumapit ang bukang liwayway. Habang naglalakad sila papalabas sa baryo ng mga lignan, nananatiling namang tahimik ang lahat ng panauhing nagmamasid. Maging ang 5 matatanda noon ay hindi nakaimik, gawa ng labis silang nagulat sa ipinakitang agimat ni Padre Dama. Dahil sa mga pangyayaring yon, kung kaya't walang naganap na digmaan sa lugar ng kanilang mga kalaban. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nga nila ang hangganan ng teritoryo ng mga nilalang kung saan bumungad sa kanila ang napakaraming engkanto na naglalaro at nananakbo sa napakalapad na kagubatan. Sa pagdating nila sa baryo, agad namang nagpaalam sa kanila ang albularyo na babalik ngayon sa kanyang tahanan. Bago sila nito tuluyang nilubayan, muli itong nagbigay babala kay Padre Dama ukol sa maaaring mangyari sa mga susunod na araw. Padre Dama, maswerte lang ho tayo kanina dahil hindi nila tayo hinarangan o pinigilan. Pero wag ho kayong pakakampante. Hindi lang doon magtatapos ang panggagambala sa inyo ng mga lignan. Sige ho, mauna na ho ko. Magandang umaga, Padre. Babala ng albularyo bago sila nito tuluyang nilisan. Huwag kang mag-alala, kaibigan. Kasama natin ang Diyos. Wala tayong dapat katakutan maliban sa Kanya. Subukan lang nilang bumalik pa dito sa simbahan. Magkakasubukan na kami. Sagot naman dito ni Padre Dama. Matapos nilang mag-usap, agad din namang binuksan ni Pekto ang pintuan ng simbahan upang tuluyan na silang makapasok. Pagdating nila sa kumbento, bigla naman noong nagsilabasan ang mga sakristan sa kadahilanang nagising ang mga ito dahil sa lakas ng kanilang pagkatok. Pagbungad sa kanila ng mga pagmumukha ni Padre Dama at ni Pekto, halos hindi naman makapagsalita ang mga ito dahil sa labis na pagkagulat. Habang naglalakad sila Pekto papasok sa kumbento, ipinaliwanag naman nila sa mga sakristan kung bakit masyadong maaga ang kanilang pag-uwi. Para naman hindi masyadong magtatatanong sa kanila ang mga sakristan, nagdahilan na lamang doon si Pekto na meron silang pinuntahang isang tahanan na nais magpamisa sa simbahan. Kinaumagahan, naging abala na sila Padre Dama sa simbahan, gawa ng mayat-maya ang pagsidatingan ng mga taga-baryong mananampalataya sa kanilang simbahan. Araw na kasi yun ng Biyernes Santo, kaya na may hindi magkanda-ugaga ang mga tao sa kanilang baryo hanggat hindi napapabasbasan kay Padre Dama ang mga daladala nilang palaspas. Dahil sa abala noon ng pari, naisipan ni Pektong mag-alay ng dasal sa kanyang mutya upang bumalik ang bisa nito sa kanyang katawan. Nagbasa din siya noon ng iba't ibang librong binabasa ng mga nagdaang pari sa kumbento sa pag-asang makakatuklas siya doon ng kakaibang bagay at karunungan. Kinahapunan, nang mapagtanto ni Pekto na tapos na ang simba, nagpasya siyang lumabas ng kumbento at tumungo sa simbahan.
Inaasahan niya noong marami siyang liligpiting kalat roon na naiwan ng mga taong nananampalataya sa kanilang paniniwalang relihiyon. Sa pagdating niya sa simbahan, agad naman siyang tinawag ni Padre Dama upang magligpit ng mga basura. Pekto, pakiligpit nga itong mga sobrang palaspas na naiwan dito sa may altar. Pakitapon na lang sa labas. Isama mo na din ang mga basurang nasa gilid ng pintuan. Bungad na wika ni Padre Dama habang siya'y naglalakad. Nang marinig naman ni Pekto ang sinabi ng pari, tumangulang naman siya hudyat ng kanyang pagsang-ayon sa utos nito. Habang abala siya sa pagliligpit ng mga palaspas, bahagya naman siyang natigilan sa pagsilid nito sa sako, gawa ng muli niyang naramdaman ang panghihina ng kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga siyang napalupasay sa sahig ng altar sa kadahilan ng halos hindi na niya maramdaman ang lakas ng kanyang mga binti. Dahil sa nakatalikod noon sa kanya ang pare, kung kaya't hindi siya nito nagawang mapansin sa kasalukuyan niyang sitwasyon. Maya-maya pa, bigla namang nanumbalik ang lakas ni Pekto nang masipat niya ang representasyon ng isang santo na nakatitig sa kanyang kinaroroonan. Pagtayo niya noon sa altar, sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang nahulog sa kanyang harapan ang santong yun. Dahil sa mga pangyayari, agad namang lumapit sa kanya si Padre Dama upang matingnan ang kasalukuyan niyang sitwasyon. Anong nangyari, Pekto? Ayos ka lang ba? Natamaan ka ba? Nag-aalalang wika ni Padre Dama habang nagmamadaling lumalapit sa kanya. Nang tuluyan na itong makalapit sa kanyang kinaroroonan, laking gulat na lamang ng pari nang masipat niya ang isang kwintas na kahalintulad ng wangis ng agimat ng 7 mata ng Diyos. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ng pari sa kwintas na yon, nananatili naman siyang walang imik dahil sa gulat at pagkamangha sa bagay na ni minsan sa buong buhay niya hindi niya inaasahang makita. Upang makasigurong yun nga ang agimat na hinahanap nila Pekto, kumuha siya ng iilang palaspas na nakasilid sa sako upang masubukan ang bisa nito. Maniwala kayo o hindi, paglapit ng palaspas na hawak noon ni Padre Dama, bigla na lamang itong sumilab at hindi naglaon, tuluyan na yung naabo. Ilang ulit niya pa noong pilit sinusungkit ang agimat ng 7 mata ng Diyos gamit ang mga palaspas, subalit hindi yun nakakadikit. Maging ang mga matatabang patpat na naroon sa paligid ay bigla na lamang naaabo sa oras na dumikit yon sa agimat. Pekto, kunin mo na! Para sa iyo yan! Tanging ang nagtataglay lamang ng mutya ng kalaykay ang makakakuha sa agimat na yan. Bilisan mo, baka makita pa tayo dito ng mga sakristan. Nababahalang wika ni Padre Dama. Nang marinig ito ni Pekto, walang pagdadalawang isip naman niyang kinuha ang agimat at mabilisan niyong isinilid sa kanyang bulsa. Sa pagtayo niya sa kanyang kinauupuan, wala siyang nararamdamang kahit na anong kakaiba, maliban sa napakalamig na palawit ng agimat. Ilang minuto pa ang lumipas, dali-dali naman silang bumalik ni Padre Dama sa loob ng kumbento upang maibabad ang agimat ng 7 mata ng Diyos sa banal na tubig. Ayon kay Pekto, na mag-iisang oras ding inilubog ni Padre Dama ang agimat sa banal na tubig upang masigurong kakapit yun sa kanya at hindi siya nito iiwan. Bagaman bago pa lamang niyang nahawakan ang agimat na yon, sigurado na ang pari na siya na ang bago nitong may-ari. Sa pagbalik nila sa simbahan, napilitan si Padre Dama na utusan ng kanyang mga sakristan na ligpitin ang kalat sa buong paligid. Nagdahilan na lamang siya noong may iniindang karamdaman si Pekto, nang sa gayoy hindi mag-isip ang mga ito ng kung ano-ano. Ilang oras pa ang lumipas, sinuot na nga ni Pekto ang agimat ng 7 ng mata ng Diyos ng walang pag-aalangan. Habang nakasabit yon sa kanyang leeg, wala siyang nararamdamang kakaiba kundi ang kaginhawaan at sigla ng kanyang katawan.
Padre, i- ito po ba talaga ang mutya ng 7 mata ng Diyos? Tanong ni Pekto kay Padre Dama habang naroon sila sa silid nito. Walang duda, Pekto. Yan nga ang agimat na ating hinahanap. Pangalagaan mo yan. Tuklasin mo ang mga bagay na nais mong matuklasan. Kung kailangan mo ng tulong ko, nandito lang ako, Pekto. Nakahandang umalalay at gumabay sa iyo. Sagot naman ng pare. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nasipat ni Pekto ang iba't ibang simbolo na nakaukit sa agimat. Paglalarawan niya sa agimat na yon, maihahalin tulad mo sa trespiko ang wangis nito, subalit wala yung mga mata. Ang tanging naroon lamang sa gitna ng agimat ay ang mga kulay ginto nitong mga malaugat na siyang lumilitaw sa napakaitim nitong kulay. Sa bawat dulo ng mga ugat na yon ay merong iba't ibang simbolo na ayon kay Padre Dama, tumutukoy sa 7 espiritu ng Diyos na kumakalat sa buong sanlibutan. Sa likurang bahagi naman ng agimat na yon, may mga katagang nakasulat na hindi maunawaan ni Pekto na siya namang hindi niya na pinangahasan pang alamin. Habang hinahawakan niya ang agimat, halos manigas na ang kanyang mga daliri dahil sa malayelo nitong lamig. Padre, nararamdaman niyo ho ba ang lamig ng agimat na ito? Bakit ganito na lamang ito kalamig? Parang hindi po ito normal kung ibabase natin sa ibang medalyon. Nagtatakang tanong ni Pekto kay Padre Dama. At sinong nagsabi sa iyo, Pekto, na kagaya yan ng ibang ordinaryong medalyon? Tandaan mo, maswerte ka dahil lamig ang nararamdaman mo sa medalyong yan. Hindi mo ba napapansin ang pawis kong ito? Sa tingin mo, saan kaya ito nanggagaling? Sagot naman sa kanya ni Padre Dama. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, bigla naman siyang nagulat gawa ng halos maligo na sa sariling pawis si Padre Dama. Maya-maya pa, tuluyan na nga itong tumungo sa silid niya, gawa ng hindi na nito kayang maatim ang init ng buong paligid. Sa pagsapit ng kanilang hapunan, napagpasyahan ni Pektong huwag na munang isuot ang medalyon upang hindi siya makapaminsala ng kanyang kapwa. Panatag naman siya noong wala doong makakakuha sa kadahilan ng paniguradong malulusaw ang mga nilalang na mangangahas na nakawin yon sa kanya. Matapos nilang maghapunan, agad namang bumalik si Pekto sa kanyang silid upang muling isuot ang agimat ng 7 mata ng Diyos. Sa loob kasi ng maiksing panahon lamang, nararamdaman na niya noon ang mabilisang pag-iba ng kanyang katawan na para bang kulang siya kapag hindi niya suot-suot ang agimat na kanyang nakita. Dagdag pa ni Pekto na kapag sa oras na isinuot na niya ang agimat na yon, triple ang bumabalik na lakas at sigla ng kanyang katawan na para bang palagi niya lamang gustong gumawa ng mga bagay na labis niyang mapapakinabangan. Habang nananatiling nagpapahinga noon si Pekto sa kanyang silid, bigla naman siyang napatayo nang marinig niya ang mahinang pagkatok ni Padre Dama. Pagbukas niya ng pinto, inabutan siya nito ng isang maliit na libreta habang nagsasabi ng, Pag-aralan mo ito. Malay mo nandyan ang mga kasagutan sa lahat ng iyong katanungan. Magpalakas ka, Pekto, sapagkat ngayong hawak mo na ang agimat ng 7 mata ng Diyos, sinisigurado ko sa iyong mabubuhay ka sa pakikipaglaban. Magiging katulad ka ng lolo ko na hanggang sa kahuli-hulihan ng kanyang buhay, patuloy pa rin siyang nakikipaglaban sa mga demonyo. Bueno, alis na ako. Maligayang gabi sa iyo. Okay, parang dito pa lang sa episode 10 magsisimula lahat ng matitinding bakbakan. Kasi nga sabi, di ba, hawak na ni Pekto yung 7 mata ng Diyos. Grabe, isipin ninyo. 10 episodes bago niya nahawakan yun. Ganun katagal. Pero maganda lang rito, parang yung buong 10 episodes na yun, umiikot lang sa isang linggo eh. Yun nga, yung linggo ng mahal na araw, di ba? Kaya siguro marami pang mangyayari dito. Tsaka yung
Ang lakas sobra ng pitong mata ng Diyos. Isipin ninyo, si Padre Dama, well, alam naman natin lahat na talagang divino to, tsaka napakalakas na albularyo nito. At the same time, pari pa. Sobrang lakas talaga, pero pinagpapawisan siya dahil sa suot-suot ni Pekto na pitong mata ng Diyos. So, episode 11, siguro may mangyayaring matindi rito. Ano pa hinihintay natin? Sunod kagad natin yan. Yun lang. Salamat.